Hello guys! This is my daughter, Jel. This is my mom, Kring Kring. And welcome back to our YouTube channel. Yes, you are here in our YouTube channel, Kring Kring Jel's channel. Yep. And if you are new here on our YouTube channel, please don't forget to click the subscribe down below and click the notification bell so you're always updated on our new videos. See you in our new videos. Bye! Pero kaya nauman na mong exam. Grabe, sakit mo ng kamot sa eskwelahan gahapon ba? Ngano bitaw, wala kasulat kada gabi. Pamati kayo. Ingan bitaw na akong friend, magsulat na ta, dugay na kaayo. Sige magkagingon, kaya lagi na ako na, kaya lagi na ako na. Di karon. Part tayo. Oh, tusan ni. On the way kami sa Mart kasi nga bibili daw ng walis. Pupunta kami sa lilipatan naming bahay. Ayan, pinsan ko. Lipatan naming bahay. Mag-ayos na magkamin, maligpit. Linisin. Yun, linisin. Tapos, mag-i-install kami ng vinyl. Yes! Kami ng vinyl. Oh, first time ko rin kasama. First time ako mag-gagala. Oh, diba? Isa na yung pinsan ko na wala mo. Nawala siya. Saan pa siya nagpilong? Hindi na lang, no? Lanot. Yung lason taong lanot. Ha? Mapan pa tunay mo dito. Kasi kailangan ako nito. Ang gawas, di ko dito tama. Yan na. Pili-pili. Map. Ato man ang matupi. Matupi man siya kasunod. Ha? Inig pigaan na. Inig piga. Di ba bas man na ang pigaan na mo. Wala man na siya. Yan. Sabon. Lanot. Kanay bagong lanot. Wala, gunting, no? Oh, nagdala ko gunting. Nakapangit, ano siya, no? Pamili lang ko trapo. Pero mga tao, Pwede sa... be. Ito, trapo. Oh, sa trapo. Sa trapo. Trapo? Tingnan na lang, ah. Tama ba? Yes. Guntingan lang na ako na. Hindi ako magkaroon. Kana, sa tubig lang ipagi. Oh, tubig lang. Okay, pisko. Ano kami? Sarang na lagot. Di alam to. Diba? Kana, kagalitan na. Lord. Ang parang ikaw-ikawan. Baba. Diba? Gaw-gawan natin na. Kauna, mag-fight natin. Laro, mga ito ko na.
tapos na kami mamili. O, diba? Wala na kayo. Paano mamili? Pupunta na kami. Maglilinis kami doon pagkadating. Tapos mag-install ng vinyl floor. Yun. First time, so abangan nyo. Abangan. Aray, patay. Abangan. Alis na kami. Sani? Alis kami kayo. Inaw eh. Tabuka. Lagi na ako doon. Inaw eh. Asa naman akong pagkagawa ko na wala. Marami nga si Ma'am sa una nga. Happy ka na sa malina sa una sante. Happy ka na kasiksi. Nibong ka na siya. Parang medyo Locsin mo. So, kaya nakabili na kami. Ayaw dyan ko, apila-pila din sa niha. Bantay ka kang likat, yun na. Yeah, kasi siya. Saan mo sila kayo? Mama ba? Ah, Nasa ba laki may na ganina? siya. Stress? Oh. Diri? Oh. Asa? Bangon? Diri, mamigasin ba? Okay, may sa legal niya pa yan. Oh, abtikis mama nakabangon ba? Ukawa dito si Sani, uba na ba? Kung mag-usap-usap pa na eh. Mga inani, di yung kakisayo ma, makato pala, alas 3 kadlawon, magsimba pa man me. Ukawa dito si Sani. Sa kadara, ma. Makita na ko ang kuan. Gusto niya makita na ko ang usa kadaka ang sana usa kadaka ang kwarto. Ana siya. Kadang kuwas ang katrak eh. Sa shortcut? Pwede, pwede pa galing mo ani. Pwede ko dito sa main road sa paa. Ah, NHA maagawas. Tantaran. Mami, NHA buhangin. NHA. At least makasuroy-suroy ko. Suroy nga importanteng trabaho. Kaalago-ang butag tabong panagsa. Diba, dili itong maod dili itong nag-shortcut ako itong nga to PWU ba to? Ito ba nag-exam ko? 2018. Mura-mura mo sila o ilang pan yun. Itong shortcut. A few moments later. So, ito na yun. Bahay ko, no? Apartment. Dagat na yung mga walay din. Mura siya. Next. So, ayan na. Dito na gabi. Aray. So, this is it. So, yan kami dito. Oh. Asap na lapit ka rin? Ayan na. Re. So, ito na nga. Ito na. Yan, so let's get inside. Aray. Ayan, di pa tapos. So, more on, ano pa? Diba?
So, ito na. Wala yung kusina. Tour. Saan yung kusina? Muna ko pasabot. Hindi lagi magkasya. Hindi mo bisa taas ha. Kamu dali dito yung taas. Kung ka lang ang patamag yung taas ha. Hi po. Kuyari pa na mo. Muna ako kinay mo naman. Ito yung kusina. Dua-dua pa ko pabutag kwarto ken. Maminyo na lang siya. Pag gani, sila gusto, mag-menu na daw po. Bali dito si mama mo. Pogi. Kagamating. Go. Kira. Tapos gamay lang yung cabinet para kay Sanina. So, para na. House tour! Oh, diba? House tour na tayo. House tour. Aray. House tour! Oh, ito na yun. Okay siya. Oh, may terrace. Eh, ano to? Teka lang, saan ko ba ito ilagay ng tubig na ito? Aray! So, what is this? Oops! Oh, CR. So, may tatlong CR, tatlong kwarto. Ayan. So, dalawang CR sa taas. Naalis kong bag! So, ayan. Tatlong kwarto sa taas. Dalawang kwarto. CR sa taas. Second floor. Tapos, kitchen. Merong isang CR din. Kusina. Kwarto sa baba. Nice man siya. Simula na kami maglinis. CR. Oh, diba? Cute! Pangalawang CR. May shower. Oh, para sa mga bata ko na. Welcome to the hotel. Ay, ano sa restaurant ako? O, diba? Tingnan mo.